Guys, ito nagpapainit po tayo ng mantika. Medium heat po siya para di po masunog ha. Okay, salamat. Ilagay natin yung sibuyas tsaka bawang. So first, lagay ko yung bawang. Wow. And then, pag medyo itong na siya, ay! Wow, laki ng sandok ko. Bango. Lagay ko na yung sibuyas. Pag medyo okay na, pwede nyo nang ilagay yung petsa ng manok. Kabilen. I'm Ilocano ak. So. Heto na siya. Pwede na ilagay. Madami nagtatanong mga class kung bakit ang galing ko gumagawa ito. And nanonood lang din naman ako sa YouTube dati. Ay, pati din naman ngayon. Ay, ito siya, oh. Lagyan ko ng asin, tanggal yung. So, asin po siya. Nilagyan ko ng salt. If you want to add bitsin, and then I will add bitsin. So, kinakamay ko lang guys ha, kasi kami lang naman yung kakain. Daming ginagawa. Busy kasi ako. Ngayon ko lang ma-enjoy. Daming schoolworks. Ganun. Daming iniisip. Then, wala na kaming soy. So, kakaunti na lang. Let's see. Oh. Pero, don't worry. Lalagyan ko rin naman siya ng pampalasa. Para magmukhang masarap. Awan tapay. Para magmukhang masarap yung food. Yung ulam natin. Lagyan natin siya ng oyster sauce. Pwede din ito ilalagay ito sa pancit. Yun. Yummy. Yan, haluin lang natin until mag-moisture siya. Yan, see? Wow, yummy. Gumagamit din ako ng cubes to magic syrup. Kasi yun yung talagang pampasarap sa mga linuluto ko, guys. I add small. I add magic syrup. Magic syrup. Then, pepper. Paminta. We add paminta. Yoo! Super yummy. Isa lang kasi mga bata yung kapatid ko. Ayun nila yung maanghang. Kita nyo naman guys. Alam nyo guys, wala kayong patatas, wala rin akong carrots, wala rin akong pineapple na ilalagay kasi nga malayo dito sa amin yung palengke. Nabili ko lang ito kay Ate Janet. And first time to do na video ko yung yung linuluto ko. Sana magustuhan nyo. At if ever na meron pa kayong gustong lutuin ko, just comment. Ito, lagyan lang natin ng half nor cubes. Hindi ako gumagamit ng buo. Mas gusto ko yung half. Yun, dinagay ko na. Tignan natin. Yun, din. Ha? Diyan. Oh, pagmantikaon kay laon. Bumasik datoy. Gawin niyo siya agluto kay kahit ko ikikiwar ko nga ikikiwar. Mas gusto ko yung Tagalog, mas gusto ko yung halo. Hindi ko alam kung bakit. Ganyan lang. Ang ingay ng boyfriend ko. Yung kaunti lang yung nilagay kong soy. Pero ganito na yung kulay. Wow. It's look like delicious. Ay, nagmantika. Iniwan ko lang siya sa plate. Pero, wow, dami. Kasi nga, ayaw namin yung hindi kayo pinakgad. Adobo ako.
Yun. Dapat ketchup siya, no? Lagay ko ito. Mas gusto ng kapatid ko kasi yung madaming ketchup. Pero hindi ko siya ilalagay lahat. Ako nga ikabil-ami. Nagswerte ngayon. Nagriri ka nga eh. Wow. Ganito siya guys. Ganito yung mas masarap talaga. Wow. Sensya na guys ha, kung ganito yung boses ko. Wala! Diya, indalulam. Then, gusto ko siyang lagyan ng sugar, asukal. Tapos lagyan ng vinegar para pampaawan iti at yan, linagyan ko na ng sugar. 1. Sugar mommy, sugar daddy. Yan, habang naluluto na siya, ilagay ko na yung suka. Kasi nga, ready na. Ready nang kakain. Minsan, hindi ako sure sa panlasa ko. Hindi ko ito tinitikman. Pero, kasi nga, dahil nga nagkaroon ako ngayon ng matinding pagsubok na sipon, sakit sa ulo. Siguro problema na sa lahat ng mga bagay-bagay dito sa loob ng bahay, pati din sa mga school. So guys, yan na siya. Oh, nalagyan ko na ng suka. See? Oh, yummy.